Magitan natin na mekaniko ni mga bay. So, shoutout kay Bay Kinit. So, shoutout kay TR. So, siya yung una. Nakarating dito. Yung kasama niya na mag-friendly gigs natin. Wala pa. So, ayan mga bay. So, itry namin ito sa Badja kay Sir KR. KR no? KR. So, stock gulong. Nakagulong na. Maliit na yung gulong niya. At stock kalkal ni no? Dili na kalkal. Dayon nakaunsa din ka. Sprocket nimo 1536. Stock carb. Stock CDI. So try namin mag-grading mga bay kasi wala pa yung kamit natin na gusto makigrading. So kami lang katuwaan lang to mga bay. Friendly gigs lang. So kay Sir KR salamat. So kay Sir Brian, yung motor niya naka 5430 mm na mong carb no? 30. Dayon Headworks. So grabe mamo. So di na tayo susubok nito mga bay dahil dati pa na-scam na tayo nito. So salamat. So subukan namin. So yung gamit natin is tower pipe na walang silencer. So subscriber natin yung mga bay. So makita ninyo yung badya nya. Okay, rolling. Yati slide. Sa stock mga bay. So try lang namin. So iba yung takbo ni Sir KR. Hindi kasi siya nakapalit ng carb mga bay. Ayan, parang dumulo na yan. So 90 plus lang tayo. So balik tayo mga bay. So babalik tayo. So painit pa yun mga bay, painit. Tinodaan na pabalik boss. Ha? Sige, tinodaan na ito pagbalik. Tinodaan na pabalik. Ha? Tinodaan na pabalik. Oh. Nakalayo niya. Dapay lang gamay mo. Okay, Bira, dot. Putik slide. So yan mga bay. Nagsusuperman na si Sir KR. Grabe to. Sabayan natin para makita natin. Nagsusuperman na. So balik kami ng isa. Grabe, malakas to mga bay. Magaling to mag-superman ah. So balik tayo ng isa. Tira. Yan, mag-superman yan ngayon mga bay. So taparan na natin ang ilang speed yan. Yan. Grabe. Yan. Yung kamay. Putik to. So ilang speed lang kaya natin. Grabe to. 93. Grabe. Malakas.
Grabe ang lakas. ...97 yung speed natin. So grabe, ang galing pala to ni Sir Kian mag Superman. Okay, Bira. So naka 15:36. Grabe, magaling pala to mag Superman si Sir KR mga bay. So drag race pala ang laro nito. Grabe to. Yan. So yung kamay lang magkambyo. Putik yan. Yan. Grabe. Galing pala ito mag Superman. Lakas. Lakas. Yan. Grabe oh. Hindi pa nakaabot. Hindi pa na nakaunti ng 100. Grabe. Believe ako kay Sir KR. So shoutout kay Sir KR. Grabe ang lakas. Headworks, maka headworks yan mga bay. Grabe. Malakas yan. Grabe. Salamat. So yan mga bay, maka headworks to kay Sir KR. Makapurting. Subukan daw namin ulit yung badjan niya. So yan, salamat kay Sir KR.